Hello mga unions, dito tayo sa may blinds, mga blinds, no? Ipapaliwanag ni Byrie yung mga klase ng blinds dito sa loob ng itong room na to. Para yan, samahan nyo kami. Ito yung showroom pala, showroom. Papaliwanag ni Byrie. Para yan, samahan nyo kayo mga unions. Ano pangalan ni Bay sa'yo, Bay? Ha? Ano pangalan yan? Itong klase mo tayo ito. Wood blinds na. Wood blinds? Wood blinds, sorry. Wood look. Wood look yan. Kasi yan kulay ng wood look. Ay, wood look, wood look. Itong wood klase naman, rainbow na design. Rainbow design. Ito, wood look. Ito, blackout. Ano yung ibig sabihin ng blackout, Bay? Blackout, pag nakasara siya, black yung liwanag. Pero yung iba ba, hindi yung blackout, yung iba hindi blackout. Semi blackout lang. Sige, blackout. Ito ba yung nasa taas? Yan ba yung nasa taas? Yan, wood blinds yan. Wood blinds yan. Wood Yung blinds. vertical blinds. Vertical blinds. Ito naman sa likod mo. Sa likod. Vertical blinds. Kasi ng blinds ngayon doon sa may showroom na yan, Tito Mayans. Andiyan si Byrie, piniliwanag niya yung blinds sa yung tina. Kuminyan, salamat sa mga gabi siya mo park. At sa kabuting lagayin. Bye-bye mga inyan.